Hi guys! Welcome back to my channel, the I Teach channel, and today I'm going to unbox. Tcharam! Alright, so this is an air purifier. Kasi guys, alam niyo ba kung bakit ako bumili nito? Sa totoo lang, namamahalan ako dito. Pero ito lang yung air purifier na mura doon sa here at SM. Yun, doon kami bumili. So, ito, gift ko to sa sarili ko. Kasi alam nyo, guys, palagi akong hinihingal. May asthma ako, kaya I need air purifier. Kasi dito sa lugar namin, ang dami-daming nagpapaayos ng bahay. Mayaman sila. So, ayan, kabilaan, merong construction dito sa kabila. Sa kaliwa, meron namang construction sa tapat ng bahay namin. So, ang nangyayari talagang lagi akong hirap huminga, nagkakaroon ng inflammation, marami akong phlegm. So, I bought this air purifier from Immerflex. Actually, this costs, magkano nga to? 2,999.75. Okay, so 2,999.75. So, 3,000 na siya. So, ito yung gift ko sa sarili ko kasi hindi lang naman ako ang makikinabang dito, kundi pati yung mga anak ko. So, yan. I-unbox na natin. Titingnan natin kung ano ba ang laman nito. So, according here, itong Immerflex, ayan, sabi niya, high efficiency HEPA filter, particulate air. So, air ionizer din siya. At the same time, it kills 99.97% airborne contaminants. So, ibig sabihin, meron pang 3% na 0.03% lang ang hindi niya napapatay. And then, silent motor. So, hindi siya maingay. And 5 watts lang. So, hindi siya magastos sa kuryente. So, pwede siyang makalinis ng 15 square meter. So, kasyang-kasya sa aming maliit na kwarto. Ayan. So, ano ba ang laman nito? So, syempre, meron tayong adapter. Ito yung plug na gagamitin natin kapag ilalagay na natin siya. So, bubuksan natin. Alright. So, here. Dyan. Okay. So, kailangan natin itago to. Kasi alam nyo, guys, 1 year warranty daw to. Sabi nila daw. Ano, diba? Napakaliit niya lang. So, ang gagawin, ilalagay lang dito. Tapos, ito guys, kasi ito yung filter niya dito sa baba. Ayan. So, ito kan. Wala. Ayun na. Parang sira na. Ayun. So, ito. Ito yung kanyang filter. Tapos, ito. Ayan. So, ito. I don't know kung so, lilinisin lang to. Ito kasi yung humihigop ng dumi. So, tapos ilalagay niya dito sa ayan, hinihigop niya dito. Kapag tinlog mo to, ayan, kailangan ipa-plug mo siya sa baba kasi ito siya, hihigupin niya lahat ng mga air dito sa baba. Tapos ibubugan niya sa taas. Purify niya yung air. So, ang gagawin mo lang, ayan, ito. Actually, ayan. Tapos ilalagay mo lang yung dito. So, anong nakalagay dito? Install the bottom cover. Install the HEPA filter with carbon filter screen first. Then, install the pre-filter. So, itong ating ito ang kanyang guide.
So, number 1, sabi dito, ito daw ang kanyang control panel. So, dito mo kasi ko-control. Ayan. So, ito yung off. Tapos, iikot mo lang siya. Then, max. Okay? So, i-off muna natin. Yan yung kanyang control power. And then, ito naman yung lagayan ng cord. So, ito, para ma-plug natin. So, dito mo lang siya ilalagay. Ayan. So, tapos ano mo lang doon, ilalagay mo lang, isasaksak mo lang, then, turn on mo dito. So, yun pala yung tinatawag natin. Yun, yung cord. Sa akin, ito naman yung kanyang air ventilation. Tapos, ito pala yung tinatawag na scent box. Kasi pwede mong lalagyan dito ng oil-based, basta oil-based lang siya na scent ang kailangan. Oil-based ba o water-based? Kamali na naman ako. Water-based yata. Bawal pala yung oil-based dito. Ayan. So, sabi niya, read the instructions carefully before using check the voltage indicated correspondence to the outlet 230. Okay. Do not use any appliances with damaged cord or plug. The cord is damaged, must be replaced. Okay, must be replaced. Put it ayan. So, syempre, sa floor ko siya ilalagay para ano niya yung doon, yung mga impurities makuha niya. Keep curtains, furnitures, and flammable materials away from the unit and from convenience outlet when the unit is plugged in. Do not place near the gas stove. So, yan, tandaan yan. Okay? Or heated oven. Children should be supervised. Siyempre, hindi to pwedeng galawin ng aking mga babies kasi ang aming humidifier ay nasira. These appliances is not intended to use by person including children. Ayan. After use, switch off and unplug the unit for convenience. Do not immerse the unit with water. Do not use this unit other than its intended use. In case of malfunction, alright, bibigay lang sa Emarflex customer service. For household use only, not intended for any business purposes. Save this instruction manual for future reference. In order to avoid a hazard due to inadvertent resetting of thermal cutout, this appliance must not be supplied through external switching device such as a timer, connected to a circuit that is regularly switched on and off by the utility. So, yan. Okay. So, ang tawag pala doon sa itim ay advanced carbon. Tapos yung itim, HEPA filter pala yung white kanina. And then the pre-filter. So, ayun na. Okay. Mark the date of first using the blank on the blank space. Ano ba to? And mark the date of first using on the blank place. Of HEPA filter pen. For initial use, please make sure to remove. Yun, nakuha na natin yung kanina. Please install the filter properly. Plug the unit kanina. Okay. Ayan. Please don't forget to send us the warranty. Fill up and send the warranty card with a copy of the receipt to your email. Ayun. So, ganun pala yun. Sige.
Okay, tago natin to kasi 1 year warranty daw to. Saan ba yung warranty nito? So, ayan guys. Gagamitin ko na ito ngayong gabi. Ayan. So, ayan. Ito, isi-send natin to sa kanila. Ayan. So, there you have it guys. Tatry ko na ito mamaya. Ang aking Emerflex Air Purifier. So, sana mawala ng aking hika. Ang hirap pa naman pag may hika. So, see you next time, guys! Ayan! Bye!